Hi guys! Welcome to my channel. Sa mga ngayon lang napadpad sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para updated naman kayo sa mga video na i-upload ko. Topic natin ngayon ay gusto ko lang i-share kung paano maglagay ng thumbnails sa mga video nyo sa pinakamabilis na paraan mga pre. Okay pre, let's get started. LOL! Ang una mga pre, kailangan nyo lang pumunta sa Play Store at i-download nyo ang YouTube Studio. Ito mga pre. Tapos pag na-install nyo na, open. I-login nyo yung account nyo mga pre. Nandito yung mga ina-upload nyo video mga pre. Tapos magpili lang kayo ng isa na video na gusto nyong lagyan ng thumbnail. Example ito. Itong stream natin, pwede ito lagyan ng thumbnail mga pre. Pindutin nyo lang itong pin na nasa taas. Tapos pin ulit. Tapos pindutin nyo yung custom thumbnail. Mapunta kayo sa gallery nyo mga pre. Nahanap na kayo ng picture na gusto nyo ilagay sa thumbnail nyo. Yung ini-edit yung picture mga pre na gusto nyo ilagay sa thumbnail ito. Ito mga pre. Tapos ganyan lang. Tapos select. Tapos save na. Yan na makikita ang thumbnail mga pre. Check natin sa YouTube kung yun na ba. Your channel. Tingnan nyo mga pre. Ang bilis, diba?